Naidaghan ka bro? Ha? Naidaghan. Kaya nga sila Gusanter 01 na kuhan sila Dunski TV. Kita gina bro, white ladies. Naglutaw. Daghan na sa Mindanao sa? Grabe kayo. Daghan sa patay rin sa uno. Nga, siyempre, daghan ng mga demonyo. Pinakaisog nga, kuhan, dugo. Mindanao na? Mindanao pinakaisog nga ng mga dugod kay ang ilang ang guda na kaduguan sa kaluluhan sa una. Daghan sa kayo, Lapu-lapu sa Cebu, may no? nambal yan. Sila pula po sa Cebu, no? Taga Cebu, sabi no? Cebu. Lapu-lapu. Ang Mindanao ang guda ay sinaunang panahon, mga isog ang mga tao diya. Ibalik sugal. Mora daghan kayo nga matay sa? Oh. Yung daghan sa kayo mga tauan ba, lugar. Ibalik sugal Okay. nilang ilang kinabuhi ba? Para lang sa maayuhon nila. Wala ingon nga madlok sila kay tungod mali sila. Ang ilan paglaban nila kay tungod sakto sila. Man sila nga mga kaluluhan sa unang panahon. Hantod sa amua nga nangakuan sa mga lolo. Dinadaan na sa... Sa heredity, no? Kuan ba? Kung usa kayo so kayong mga ancestors sa unang panahon, madagi na naman sa bata. Kadang Diba? bagong generation ba? Di ba, Mindanao sa Duterte? Mo na mga tao, mga isyong. Duterte, dagan na kuhan Duterte. Gamaray buutan dito. Gamaray, ang mga buutan dito, mga education, mga eskwela, mga degree, mga engineer. Kuhan degree holder ba? Oo. Isog si Duterte, pero nakaagi po na og kalisod sa mga panahon nila ba? Gobernador mo yung papa? Tatay ba? Nululo ba? Mana pagkadako ni Duterte, pagkatiguang, nadagi hapon na ang kaduguan sa una. Oo. Kuhan man gud ang Mindanao. Buutan ang tao, pero Pindi nga sa lugar. Ang kuhan man gud ang Mindanao diha gud uyo kaya ng lugar ng Mindanao. na gud diha gud ang Bihan sampang ka. tanang klaseng kuhan ba? Mga sa tao agimat mga tao gud. Tanang klaseng tao yung musugatan ba? Kasi kasi mga tao na. Di ba may tausog, muro. May tawag na Bisaya bang? Bisaya, Buhol, Leyte, halo da, Halo ba na Ilocano sa no? Ilocano. Di ba ka na mga Ilaga, pag Ilocano, Ilonggo ba na ba? Ilaga ya. Nasa inang rag sa mahal ng anting-antingan. Nayuban. Kana agi kuan la ba di sa mudutlag pusil kakita ka tong nag-viral. Gi pusil. Oh, wa mudutli. Gi rakrakan ba? Naykuha nila nga. Nayila. Ito kipakuntahan ko kayo mo. Tungod din sa kuan daghan kay kuan Mindanao yun ang Naykabilin ba sa ginikanan? Mga lolo. ang uban ko nung Ako ba ya? moto sa sementeryo ba? Kuha lang tuwi-tuway sa bata. Sa ako ba ya, kauban, pag-apply ng army, yasa yung mga army na binili niyan sa ilaha. Maray army nga, way binilinan. Kay, siyempre, gubat ba yan na sila? Mga tulis, mga kidnap. So, ang iya ibinilan sa mga lolo. Kaya ako kauban nga, pila man na kamata. Na siyap. Na 16. Desires no. Dagay yan nga na. Para sa ako gusto mo panguntahan ko man. Pila ka ba to? Pero alam na. Kapag na ako nituwag. Nagagawa to. Ito nga ako, nga ko nga, pila ka mata. Nasa 16. Pag iya ko ng buton, may proteksyon. Pero kaya tanggalon, kuan, may proteksyon. Wag yung samahan nga ng style. Pag iya ko ng suoton, pag mamabae ko na siya, mabawasan ang iyang katong Kahom. kahom, mabawasan. Kabantay ka na? Mga anting-antingan lagi. Mabawasan ko, no? Pero kung daghanin ko na iya babae, tapos di niya suoton, Huwag tang ganong kon. okay na. Pero kahom. kung iya suoton, mababae siya, mabawasan. Ano magpa-refresh na po ko na siya. Kumano, ano naman? Mano yung mato sa glangob. Nguban. Ano ba? Nabisan. Kuhaan mo gano'n sila god. Mga demonyo, evil spirit ba? Hindi na sa makita. Kuyaw kaya na. Di ba ka na mga ghost hunter sa Mindanao, daghan ka na, kaila ka na ni Donski TV. Say?
Dunski TV ba? I-search mo sa YouTube channel na. Si Ghost Hunter 01. Kuyaw ganyan na bro. Ilang kontra mga aswang. Kita ko nga one time, dito po isa nga, sira isa sa kuhan. Ikaw man siguro to? Sa cementerio? Nahoy kauban? O light po to sa building? Nakita ko nimo? Nakita ka. So, pila to katuig? Ano na to natuig ay? Dogay na tayo. Gikan 2020, siguro 21? Nagkuhan mo ko rito. Birthday kaya yun ay, no? Ha? Kaya, no? Still lang. Kaya ba? Ay, mga sekreto na mo ba, no? Hindi mo na akong plano. Pag maluwing gino, makauli ko, ato yung bukid yun. Nga, ako yung tinuod ko sa katinag ng mga aswang mo. Siyempre, mula sa kagkuhan, itak ba? Siyempre, magkinaon sa Pila naman ka, kuhan mong pambato diya. Subscriber? Pila naman yung pambato diya. Eh, Pagsagang mo. subscriber sa YouTube? Nice rin topic. Ha? Ay, na lang kay personal na. Dili. Pamba.